Magandang gabi, tuloy kayo sa aking vlog. Manok, sibuyas, bawang, tuyo at paminta, pamintang powder, oyster sauce. Hugasin ang manok. Islicein ito sa gusto mong sukat. Nahirapan ako dahil mapurol ang aming kutsilyo. Experience mo ba din yan? Not easy, right? Patuloy na tayo, guys. Mag-slice tayo ng marami. Malapit nang matapos. Magpitpit na tayo ng maraming bawang. Tapos na, sibuyas naman. Peekaboo! Mag-slice na tayo. Handa na ang lahat. Handa na ba kayo? Suka, toyo, at oyster sauce. Let's cook! Manok, kawali, mantika, asin, bitsin. Igisa ang sibuyas at bawang. Maghugas ng kamay syempre. Isa lang na ang mga manok sa kawali. Takpan ito. Lagyan ito ng isang basong tubig. Habang maghihintay, maglinis tayo. Mag-iingat tayo sa mga matatalim na bagay, kagaya ng mga kutsilyo. Mag-add na tayo ng mga seasonings. Let's taste it. Almost done. Ito na. Hainin na natin ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, at yay! Excited ka na kumain, Bibi? Thank you for watching!